At ito ang listahan ng ulam namin ng 3 days. Kung susumahin mo yung in-order ko nung nakaraang Monday at yung ngayon mga Mars, nasa 2.5 lang ang budget ko for this week. 2 kilo nga pala ng manok itong binili ko mga Mars. Hinuhugasan ko talaga ang giniling mga Mars bago ko ilagay sa freezer. Wala daw malaking bangus ngayon kaya medium lang ang naibigay sa akin. Sinimulan ko na nga ang paghihiwa ng carrots at sayote para makapagluto na ako. Maglilinis nga pala ako ng storage room ngayon dahil nga tambak-tambak na ang mga gamit dito. Nagpaplano nga rin pala ako mga Mars na bumili ng mga storage box para dito sa divider para mas malinis tignan. At inumpisahan ko na nga ang paglilinis para kahit papano ay umayos ang itsura at sa isang araw na lang ako magdi-declutter.